back to my channel. This is Jake. So kung napapansin nyo, nandito po tayo sa kusina ngayon. So meron tayong gagawing simple recipe. So check na magugustuhan nyo. So meron tayong mga sangkap. So guys, ito po yung ating mga sangkap is 3 pieces egg. Then breast chicken meat. Then also yung ating cooking oil, then breadcrumb, sorry, it's plain breadcrumb. So yan po yung gagamitin natin guys para sa ating gagawing chicken crispy strips. So simulan na natin guys. So guys, ang una-una natin gagawin is maghihiwa lang tayo ng meat na ganito kalaki, which is ganito lang kalaki. So which is pasok siya sa requirements ng ating crispy chips. So maghihiwa lang po tayo. So kayo na bahala guys kung gaano kalaki yung gusto nyong hiwain. Ako kasi ganito kalaki. Yan, gusto ko kasi yung meat. So disclaimer lang guys, hindi ako chef, nagmamagaling lang ako. So ayun, so nakikita nyo. Ito yung ginagawa ko ngayon is gusto ko mag-cook ng chips. So chicken crispy chips. So ayan guys, meron na akong binatong itlog, so which is 3 piraso po siya. So maglalagay lang tayo ng breadcrumbs. Binabad ko muna siya sa egg. So yung egg na to is timplado na siya, tinimplahan ko na siya ng magic sarap. Habang naka-quarantine tayo, so ang ginagawa natin is magkukok lang muna, so hindi tayo makakalabas. Guys, prepare na yung crispy chips natin, ayan. So i-cook na natin siya doon. So let's go. Nagkukok. So papansin nyo medyo maliit lang siya pero okay na din. So ayan guys, habang pinapainit pa natin yung frying pan. Lang yung apoy guys para hindi siya ma-overheat. Saka hindi siya ma-overcook. So habang nag-aantay tayo na mainit yung cooking oil natin guys, so shoutout nga pala dun sa mga subscribers ko, maraming salamat sa inyo. So guys, prepare na yung frying pan natin, so lalagay na natin to.
for 3 minutes. So, ang masarap lang dito is hindi siya mag-overcook. So, iwasan nyo yung mag-overcook. Para na rin kayong kumakain ng KFC. So, sa KFC nyo lang ito nakikita is chicken crispy chips. So, pwede nyo gagawin sa bahay. So, yun guys, pwede na natin siyang baliktarin. Kung nakikita siyang medyo golden brown, so pwede nyo siyang babaliktarin. So yan guys, luto na siya. Yan, pwede na natin siyang ihahon. Ayan guys, finish na yung finished products natin. Chicken crispy chips. Very nice. So yan, lalagyan po natin siya ng calamansi. Basta sa inyo nga guys, kung gusto nyo sausawan, pwede rin ketchup. Ayan, ketchup. Pwede din. Ako kasi calamansi yung nilalagay ko para medyo mas-masin. So tikman na natin siya guys. Very tasty guys. So try nyo sa bahay nyo. Chicken crispy chips. Very tasty. So ayan guys, hanggang dyan lang natatapos yung cooking vlog ko. So first time kong gawin yung cooking vlog na yan. So actually hindi ako chef. Hindi ako marunong magluto. Charot. Ayan guys, shoutout nga pala sa mga subscribers ko dyan. So, yay! Kunti-kunti na lang. Kunti-kunti na lang. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe. Then, like. Kung nagustuhan nyo yung video. Dito, paki-subscribe sa baba. Then, kita-kita tayo ulit. So, sa ngayon, hindi po ako makakapag-travel vlog kasi nga, wala pa tayong assurance na pwedeng lumabas. Hanggang ngayon is lockdown pa. So, ayan. Sana bukas o sa susunod na araw is mawawala na. So, ayan guys. Maraming salamat. And, subukan nyo. Salamat guys. Bye-bye.